Hello guys, ito si Jean. Welcome sa 11 Workshop. And I have a new table saw. So guys, kwento ko lang kung paano ko na-acquire ang table saw na to. And as you can see, it's a Lotus table saw, no guys? So alam niyo naman siguro, kung madalas kayong manood ng 11 Workshop, alam niyo naman na yung table saw ko is yung Ryobi, no? Ryobi na blue na table saw. And I've been using that for like ilang taon na? Like 4 years na? Matanda na yun eh. Before pa ako lumipat dito, gamit ko na yun doon pa sa Cavite. Pero gusto ko na talaga siyang palitan noon pa. And matagal na ako naghahanap ng replacement sa kanya. Actually, ang pinagpipilian kong ipang-replace sa Ryobi is either yung Bosch GTS 254 na bago nilang cheap or low cost na table saw, which is a good table saw. Nakita ko yung mga reviews noon and I like that. Or yung Stanley na table saw. And I think yung Stanley table saw is one of the most underrated na table saw sa local market. Yung first version nun guys, nung Stanley is yung split table, which is not good. Ayoko nun guys, so hindi ko gusto yun. Pero naglabas sila ng bagong version nun na ano na yun yung table, rail na rin yung kanyang table or rail na yung fence niya, hindi na siya split table. So, nung nakita ko yun, tapos pinanood ko yung mga reviews nun sa ibang bansa, sa Thailand and sa Indonesia, kahit hindi ko naintindihan yung salita, nung pinakita nila yung mga features nun saw, I found it na parang mas maganda yung mga features niya and quality siya kaysa doon sa Bosch actually. Kasi meron siya mga features na wala doon sa Bosch for a price point that. So, yun talaga yung gusto ko. And since na, ano naman ako, since na brand ambassador naman ako ng Stanley Black & Decker, sumulat ako sa kanila and I asked them if I can review yung table saw na yun, no? So, if they could send me that table saw. Kaso, ang reply nila sa akin is that i-face out na pala nila yung model na table saw na yun. So, hindi na sila nagpapa-review nun. And I said, yeah, okay lang. Maybe abangan ko na lang pa nagkaroon kayo ng na better model, no? Para may review natin, no, guys. So, yun. So, skip muna. Now, so, paano napunta sa akin tong Lotus table saw na ito, no, guys? Well, meron tayo isang masugi na subscriber, si Sir Eric Mill, no? Si Sir Eric Mill is matagal na pinapanood niya lahat yung ating mga videos. And sabi niya, marami siyang natutunan dito sa ating vlog. And I believe him kasi marami naman siyang pinopost na pinapakitang project sa akin at lagi niya sinasabi na nakatulong ng husto yung ating mga ginagawa dito. And we're very happy for that, no? Masaya ako at nakakatulong tayo sa kanya. And then he said to me, kasi bumili siya ng Lotus table saw, and then sabi niya sa akin, Sir Gene, pag bumili ako, nag-upgrade ako, bigay ko sa ito Lotus ko. And I was like, okay, sige. So sabi ko, sige, okay lang. Hindi na, noong una hindi ako convinced, no? I think parang joke niya lang yon, no, guys? And then, I think a few days ago, nag-PM siya sa akin, and sabi niya, Sir Gene, bigay ko na sa Lotus ko. Sira na kasi yung switch, sabi niya sa akin. Yun ang exact words niya, naalala ko. And I was like, talaga? Noong una, di ako makapaniwala. Seryoso ka ba, sir? Sabi ko, yes. Sabi niya, seryoso ako. Bibigay ko sa iyo yung table saw. Ikaw na bahala mag-ayos, no? So, kasi bala ko na rin magpalit. Alam mo, syempre, tuwan-tuwa ako, di ba? So, sabi ko, wow, ang ano naman, I'm so happy naman na binigay mo sa akin yung table saw na yan. So, ginawa ko, sige, kukunin ko yung table saw kahit sira yung switch. Sige, kunin ko, sabi ko. So, pinalalamove ko, and ito na siya. So, dumating yung table saw dito, nalalamove, and syempre, nagpasalamat ako. So, again, maraming salamat Sir Eric Mill sa inyong donation nito sa 11 Workshop. So, ayan. So, nung dumating yung table saw na to, is hindi siya gumagana ng maayos. May sira yung kanyang switch. As you can see in this video, ayun. So, kapag pinipindot mo siya, hindi siya nag-hold, no? Hindi nag-hold yung power niya. Yan ay problema sa electromagnetic switch ng mga table saw na ganito, no, guys? Now, paano ayusin yan? So, tinry ko na linisin,
tinry ko siya linisin, tinry kong i-reset yung mga wires, no? Pero to no avail. Talagang sira na yung kanyang switch. So, ang only option ko dyan is to reach out to Lotus Tools Philippines. No, ito na. Ito na, nag-reach out ako sa Lotus Tools Philippines. So, ano ko lang, tawag dito, lilinawin ko lang guys, no. I used to be a brand ambassador ng Lotus Tools Philippines. So dati akong brand ambassador nila. Pero hindi na ako nag-renew ng kontrata, no. So as of this time hindi na ako brand ambassador. So, wala na akong clout sa kanila, no? I would think na wala na. So, I don't expect them na to treat me like a brand ambassador, bigyan ako ng mga VIP perks or whatever. So, nag-PM lang ako sa kanila. Piniem ko yung kanilang technician, yung kanilang head technician, si Sir Jeric, no? So, piniem ko sa Facebook. And nag-ask ako kung pwede ba ako mag-avail, bumili ng switch for this Lotus Table Saw, no? So, sige, sabi ni Sir Jeric, medyo natagal na nga siya mag-reply eh. Ilang oras bago siya nag-reply sa akin. So, medyo kinabahan na ako nun kasi akala ko wala na talaga, hindi mag-reply. I think kinabukasan na pala siya nag-reply. Yun, umaga na siya nag-reply. Gabi kasi ako nag-PM, mga 5 o'clock ng afternoon. Kinabukasan na siya nag-reply. And then he said, ano ba problema, sir? Sabi ko, sir, anong problema kasi yung switch ko, I need a replacement switch, sabi ko. Pwede ba ako mag-avail, no? So yun talaga ang bala ko, bibili talaga ako kasi alam ko na naman na hindi na ako ambassador. So yun, bibili talaga ako ng switch. And then, tinanong niya sa akin, sir, ilang taon na unit mo? Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi ko to unit, hindi ako bumili nito. I came clean, dinonate to na sa akin ng isang subscriber. Pero sabi niya sa akin, nabili niya to, I think last year pa niya binili, sabi niya gano'n. And hindi na nagtanong si Sir Jerry kung may warranty card ba or may resibo ka ba, hindi na siya nagtanong. Sabi niya agad sa akin, sige sir, papadalang kita ng switch for free. Bayaran mo lang yung shipping. And I was like, okay, di maganda. Pero sabi, nilinaw naman ni Sir Jeric na ipapadala niyang switch sa akin is, yung kinahoy na or pinull out na sa mga ibang table. So, hindi siya brand new kasi wala pa daw mga switch na available na spare parts yung Lotus, no? So, sabi ko okay lang, sige, basta gumagana, padala mo sa akin. And then, yeah, na pinalalamove nga niya and dumating yung switch, no guys, and in-install ko siya and now it works really well. So, gumana na yung kanyang switch and yeah, na-testing ko na siya and I was very happy with it. However, guys, may mga binago ko sa kanya, no? May binago akong konti dun sa switch niya. Kasi guys, wait lang, kunin ko yung So guys, ito yung luma niyang switch, no? So, ang kabit niya sa table saw na ito is pa ganito, no? So, nasa ibabaw yung off, nasa ilalim yung on. And you can see that na ganyan talaga yung orientation sa mga bagong Lotus table saw. Tulad nung nireview ni Sir Vincero Carpintero, ganito rin, nasa taas yung off at nasa baba yung on. However, doon sa mga promo pictures ng Lotus Table Saw, ang orientation is baliktad. Nasa taas yung on, nasa baba yung off. Which I think is the proper na orientation talaga. Mas gusto ko to kasi ganito yung sa Ryobi, mas sanay ako sa ganitong orientation, no guys? And what this means is that pwede ko tong gawan ng DIY na paddle switch na pwede kong sipain or tuhurin para mag-off yung table saw, no guys? Kasi pag ganito, mahirap gawan siya ng paddle switch ng ganito yung orientation. Medyo tricky. Pero pag ganito siya, mas madali, no guys? So, imbes na ikabit ko yung bagong switch na pag ganito, which is the orientation na talaga naman dapat sa Lotus table. So, ang ginawa ko guys, binaliktad ko siya. Ginanito ko, no? I would not suggest doing that sa mga table saw nyo na Lotus, no guys. Medyo illegal yung ginawa ko. And that will void the warranty kung meron mang warranty yung table saw nyo kung gagawin nyo yan, no guys. So kung papalitan nyo yung switch na ganyan,
I would suggest ako ibalik nyo sa tamang orientation niya, which is pag ganito, nasa baba yung on and nasa ibabaw yung off. Pero ako, binaliktad ko siya. Since mas comfortable ako dyan, mas madali ko siyang napipindot at mas sanay ako sa ganyang klaseng orientation, no, guys. Now, inayos ko na siya and it works well, no? So, testingin natin, saksak ko lang. So, pag inon ko siya, no problem at all. So, yeah. Yon ang kanyang magnetic switch na okay na, guys, no? Now, what about yung performance ng table saw? Well, hindi ko pa siya nagagamit sa project, guys. Pero, I did some calibrating sa kanya, no, guys. Tinry kong i-calibrate siya parang yung ginawa ni Sir Vincero Carpintero sa pagka-calibrate ng Lotus table saw. Pero wala na ako kailangan i-calibrate kasi it's either na na-calibrate na to since ni Sir Eric nung binili niya or out of the box is okay na siya kasi it's okay na agad. Nung ano ko ito, 90 degrees na dead center na or dead zero na yung kanyang blade, no? Tama rin distansya sa blade at sa miter slots, no, guys? And yung kanyang fence is dead accurate. Yeah, it's dead accurate. So nag-test cuts ako sa kanya. Kung ano yung sinukat ko sa metro, yun din yung nakinakat niya. So it's panalo, guys. So it's all dead accurate. And ang nagustuhan ko pa sa table saw na to is yung kanyang sliding table. Ayan. So yung Ryobi ko may sliding table din yan, pero bano yung sliding table niyan. And I think hindi ko nagamit yun. Never kong ginamit yung sliding table function niya. Ang lumabas lang dun is parang ano lang siya, parang outfit lang talaga siya. Hindi naman outfit, parang extension lang yung silbi niya. Kasi sobrang wonky nung kanyang outfit. Pero ito sobrang smooth. Yeah, I really like that. So gustong-gusto ko yung kanyang sliding table. And I think since marami ako kino-crosscut na malalapad, I think that will be very useful for me, no, guys? Yun ang masasabi ko sa kanya. So, nag-test cuts na ako sa kanya and I won't do test cuts, guys. Kung gusto niyo panoorin yung mga testing ng cuts na ganyan, panoorin niyo mga ibang reviews. But this one, I want to talk about the experience, my experience with the table saw and my experience with Lotus Tools Philippines. No? So, yeah, ano ba yung mga pros and cons ng table saw na to? Well, when it comes to pros, guys, ang dami niyang positives, no, guys? Malakas yung motor niya. It's a 1,800 watts na motor. So, malakas talaga. Matalim yung blade. Bago kasi yung blade nito eh. Kasi ang ginawa ni Sir Eric nung nabili niya to, pinalitan niya agad yung blade ng Jablo, Freud Jablo. So, ito yung stock blade na gamit niya and hindi na gamit yung stock blade and it's so sharp. It's very, very sharp. So, okay pa siya. Wala pa akong balak palitan yung blade na yan. Siguro papalitan ko na yan pag pumurol na. Pero sa ngayon, hindi ko pa siya balak palitan, no, guys? And yeah, you can see na nilagay ko na siya dito sa pwesto ng dati kong table. So, I like it so much kasi nag-extend siya yung kanyang sandali lang ha. Yeah, yung kanyang table extendable up to 25 inches yung kanyang rip capacity. That's like double nung sa Ryobi, no? So, that is awesome kasi kapag nagkakat ako ng malalaking plywood, then I can already cut that using this table saw, no? Wala na akong problema sa size ng rip cut, no, guys. So 25 inches, 25 to 26 inches na rip capacity, that is quite an achievement for a table. So kahit yung Bosch hindi kayang gawin yon, yung GTS 254, 254, whatever. So yon. Tapos guys, natuwa ako sa kanya kasi mabilis siyang ikutin, no, mas madali siyang yung blade tabingi, no, guys. Yung kanya sa Ryobi medyo matagal, no, yon. So yun ang mga pros ko sa kanya. Now what about the cons? Eto na, pag-usapan natin yung cons, no.
this is a constructive criticism on Lotus Tools, no? So, don't get me wrong, guys. I love Lotus Tools Philippines. Kahit hindi na ako brand ambassador, I love their tools. I love the company itself, no, guys? And I deeply respect yung people behind Lotus Tools Philippines. Pero, I've been hearing reports na na may mga madalas masira sa table saw na ito. Number one is yung kanyang switch nga, no? Tulad na nga ito nangyari sa akin, yung switch nasira agad. Pero mamaya natin pag-usapan yan. May mga nagsasabi rin na hindi pantay yung table nito, no? Sinukat ko, inano ko guys, nilevel ko to, pero pantay naman siya, relatively flat naman guys. Meron konting konti lang naman yung I think meron yung parang siya sa gitna, naka-uka or bowed siya sa gitna, hindi siya flat sa gitna, no guys? But you should expect that for a budget table saw, no? Aluminum top to, it's not cast iron, so you should expect na merong konting defect or merong konting hindi siya 100% flat, no guys? If you want 100% flat, go for cast iron saws. Yung mamahaling mga saws na yun, sigurado kayo flat yun. So, okay na sa akin yon guys. Pero, may mga reports din ako naririnig na ang table saw na ito, may mga nabasa akong sa mga forums and ganyan na nasunugan daw ng makina, ganyan, or nasira agad yung motor, di ba? Now, I don't know kung ano yung nangyari, kung anong ginawa nila sa, ba't nasunog ng ganun, or I don't know the whole story, no? So, hindi ako magkokomento dyan, no, guys? So, maraming teorya kung bakit nasusunog ang motor. Pwedeng na overuse, di ba? So, pwedeng nagamitan ng malalaking kahoy, di ba? So, pwede mangyari yon, di ba? So, hindi ako magko-comment dyan kasi user error, kumbaga. However, mas marami namang gumagamit ng Lotus table saw na hindi naman nagsasabi na ganyan, no? Marami pa rin gumagamit ito na maayos naman yung paggamit nila, no, guys? And then, ito nga, yung switch. Ito daw talaga yung madalas masira sa Lotus table saw. And I agree kasi ito nga, nasira yung switch, di ba? And I have a friend na 3 times na raw or 2 or 3 times na raw na nasira yung switch niya kasi naman siya is business yung kanya, no? Ako kasi DIY lang, so I don't worry too much. So, hindi ako masyado nag-aalala na masira agad yung table saw ko kasi pang-hobby lang naman. Pero pag business ka, then you should be a little bit worried, no? Kung madalas masira yung mga switch na ganito. Kung sakop pa ng warranty, that's okay. Pero sabi nga ni Sir Jeric is that parating pa lang yung mga parts nila. So maghihintay pa rin tayo ng mga parts. Now, meron nang binebenta na ganito na third party sa Shopee, no? At actually, umorder ako ng isa just in case, no? Just in case na masira ulit ito and kailangan ko agad ng pamalit at hindi ako agad makakuha sa Lotus Tools, at least meron na ako kahit third party, no, na gagana pa rin, no, guys. So, umorder na rin ako as a backup lang, no, guys. Pero I don't think masisira naman to agad. Pero yun nga, sabi ng mga kaibigan ko na gumagamit ng table saw na to, in heavy use ay sensitive daw sa alikabok yung switch na ganito, magnetic switch, no, guys. I'm not so sure about that. Kasi meron naman siyang box sa loob pero siguro napapasok pa rin siya ng alikabok, no, guys. So I think Lotus should look at that problem and then fix it. It's a fundamental kasi na problem kung lagi may nasisira na switch, that means meron design flaw yung machine. So I think the best way is to do something about it. I think naman na ginagawa na to ng paraan ng Lotus. I think nakikinig naman yung mga Lotus, yung Lotus sa concern ng mga consumer, since may nakausap ako na friend ko rin na malapit sa Lotus and then he says na pinaparating naman lahat yung concerns na yan. And I think Lotus is taking action. So maybe sa next generation, or I'm sure sa next generation ng table saw na ito, siguro mas maganda na yung kakabit nilang switch, no? I'm sure na mas maganda na at mas improve na yung shielding niya para hindi na siya masira agad. Because yun lang kasi ang flow na nakikita ko sa table saw na to for me, it's kind of perfect. Pero, ang concern ko sa kanya is yung kanyang reliability. Diba? Kasi, isa Ryobi ko, hindi siya perfect. It's piece of shit actually. Hindi na yung fence. Pero, I am confident na kapag pinaandar ko siya, any day, aandar siya. Sa Lotus,
dito, medyo may agam-agam ako ng konti, nag-aalala ako ng konti, no? Na baka one day, pag sindi ko nito, is hindi na siya gumana. That's my worry, di ba? However, guys, I will just make it clear na Lotus has an excellent customer service. Tulad na na-experience ko with them, with Sir Jeric, ang galing nilang masikaso ng customer. So, isang PM ko lang sa kanila, medyo natagalan lang ng reply, pero inayos nila yung problema free. 'Di ba? Free of charge. So, binayaran ko lang shipping. That's awesome, 'di ba? So, kung ganyan ang trato nila sa lahat ng customers, then Lotus has one of the best customer service talaga sa lahat ng mga tool companies, and I applaud them for that. So, congratulations for that. So, kudos yan sa inyo, Lotus, na inaayos nyo yung inyong customer service. No? Napaka-importante kasi yan, mga after sales na service na ganyan. Yung iba kasing tool companies, pinagmamalaki nila yung kanyang after tool service. Kung yung Lotus is ganyan kaaganda, yung kanyang service, then that's great, di ba? That's really good, okay? So, yun. Meron lang akong konting pag-aalala sa kanya in terms of reliability. But, sabi ko nga sa inyo, I'm sure naman na gagana naman to since DIYer lang naman ako and I'm not going to use this na bugbugan. Pero nanigurado na ako, bumili na rin ako ng extra switches. So, I think ito yung unang masisira sa kanya in the future, no guys? So, yun. Medyo mahabang vlog, medyo mahabang kwentuhan, medyo mahaba yung mga pinagsasabi ko, no? So, sana nag-enjoy kayo. Hindi tayo nag-testing ng mga tools, no, guys? And if you're wondering kung ano nangyari doon sa Ryobi table saw, eto siya. Ayan siya ngayon. Nasa workbench ko siya, no, guys? So, bakit siya nasa workbench ko? Kasi, guys, I sold this one, okay? So, binenta ko na siya. And, pinost ko siya sa Facebook Marketplace so for very cheap. Kasi, kasi halos marami na siyang issues, no? And, for 5 minutes na nasold agad siya, no? Hindi pa kinukuha, pero bayad na to. Sa Sabado na to kukunin, bukas. So, yeah. At yung pinambenta ko sa kanya, I think ipambibili ko ng Freud blade dito. Pero in the future na yon, no guys? So, tsaka na yon. Okay pa naman yung blade nito, maayos pa. So, yun. Okay, so thank you guys sa panonood at sana nag-enjoy kayo, sana may natutunan kayo at sana nakinig kayo sa napakahabang vlog na ito na naikwento ko itong story na aking table. So again, thank you so much Sir Eric Mill for this wonderful donation. Advance birthday gift to para sa akin kasi malapit ng birthday ko, 11/9. So thank you maraming salamat Sir Eric, no guys. And guys, kung hindi pa subscribe naman kayo dito sa 11/9 Workshop para naman matagdagan pa yung subscribers natin, no? So next time, balik ulit tayo ng review and then gagawa na tayo mga project dito, upgrades, no guys? Lagyan ko ito ng paddle switch, lagyan ko rin ng bagong router table, at yung crosscut sled. So marami pa tayong gagawin para ma-improve itong table saw na to. So I'll see you guys again next time. This is Gene from 11/9 Workshop. Adios!